Pero kung afam ninyo mga loves na hindi magbigay ng allowance or hindi mag-offer ng magpadala sa family. Ito mga loves sa comment, nagtatanong kung may allowance ba daw ako para padala sa family. Allowance from Tami, no? So, yun yung tanong niya kung meron. Kaso mga loves, wala man ako'y allowance. Wala akong allowance. Asan yung ko? Ito yung pinaka ko. Wala. Yung family ko is joke lang. Joke lang. May magagalit na naman dito. So, yung family ko is siya mga loves, tawag nun. That time, si Tami yung nagpapadala without me knowing, no? So, siya talaga yung nagpapadala sa family ko. Wala akong kamalay-malay. Matagal na to mga loves. So, pero ngayon, wala na akong allowance mga loves. Oy, may credit card na. May credit card naman ako mga loves. So, hindi na kailangan. Si Tami, mahilig siya sa cash. Ako, wala ako masyadong cash. Konti lang yung cash ko na nasa bulsa ko. Pero si Tami, mahilig siya sa cash. So, yun. So, tika muna mga loves kasi mag-apply muna tayo ng ating brown. Si Tami yung nagpapadala ng pera. Na-mention ko na ito pero nagtatanong siya. Ngayon lang talaga. So, habang nagbi-make up, naglalagay ako dito ng So, sagutin ko na lang siya. So, sis, wala po akong cash na pangpadala sa Pilipinas kasi online, everything is online mga loves. Mahiya man ako manghingi kay Mr. noon. Mahiya ako. Pero ngayon, kapal naman ang mukha ko mga loves. Makapal na yung mukha ko ngayon. Hindi si Tami yung taong dalo. Mapagbigay din kasi yan siya. So, every time I mention something, ibigay. No, kaya sa paminsan ako yung matakot sa kanya mga loves kasi may mga taong magti-take advantage, no? Pasalamat na lang siya na hindi ako nagti-take advantage sa kanya. So, may mga ganon. Alam nila na yung asawa ko is bigay, kung may maibigay. Hindi po talaga yan dapat may allowance mga loves. Kasi yung allowance noon. Ngayon, hindi naman ako manghingi ng allowance kasi anytime naman makagasto naman ako sa credit card. Yun lang yung problema sa credit card mga loves kasi talagang gasto anytime, no? So, may tentasyon. Matintal ka talaga. So, kung hindi ka marunong mag-control sa sarili, talagang matintal jud ka sa credit card, no? So, kailangan talaga i-control mo yung sarili mo sa mga ganon. Kasi delikado. Kapag credit card kasi, diri-diritso, no? Swipe without thinking. Paminsan na nga, hindi nga mo maalala na, magkaano nga yung nagasto ko? Wala, nagpataka naman lang ko gasto ani, nagpataka-taka naman lang ko swipe ani. Ba? So, maunang ang credit card, matintal jud ka sa credit card kung wakay huna-huna na matintal jud ka. Ako talaga ako sa pera yung parang mag-isip muna ako kasi hindi madali kitain yung pera, no? As in, pasalamat itong si Tami talaga kung gastadora pa ako na tao. Matagal na itong si Tami, reklamo kaso talaga iba din kasi ako talaga kapag magasto, yung parang talagang tipid ba. Iniisip muna. Pero kapag meron akong magustuhan, ay bilhin ko talaga. So, ngayon mga loves, nang nagpadala sa Pilipinas is ako na. No, ako na. Hindi na si Tami yung nagpadala kasi noon siya yung magpapadala. At hindi ko man lang alam na nagpapadala na pala siya, no. Si Mister, wala namang problema yan. No, wala siyang problema mga loves. Parang siya, yung pagkatao niya is parang walang paki. No, pero may paki yan siya mga loves, pero hindi siya yung taong mangingialam. Kung magkano yung pinadala mo, yung kung hindi siya mangingialam. No, hindi siya yung ibang afam na magsasabi na, magkano yung pinadala mo? Bakit naman ganyan? May mga ganyan. Bakit ganyan naman kalaki yung pinadala mo? Alam mo naman na marami tayong gastusin dito. Hindi din kasi mura dito sa hala, yung Poison Ivy, nanudnud ko, kigwa. Poison Ivy, kalagot, nanudnud ko. Nandito pala siya, bumpy. Wala, noon magbigay yan si Tami ng pera, ng cash, kapag alam niya na aalis ako, and then meron akong lalakarin, doon pa sa isang bahay ha. So, magbigay yan siya ng mga 500, pero alam niyo pag uwi ko, ibigay ko balik mga nagastos ko lang, mga 40, ganon. So, ibalik ko sa kanya to make sure, no? Kasi ganyan kaya may tiwala si Tami sa akin, sa credit card. Binigyan agad niya ako ng credit card, yung nalalaman niya na hindi ako yung gastadora.
So, binigyan niya agad ako ng credit card. Kasi yung lalaki kasi mag-obserba pa yan sila mga loves. Kasi yung ako sa tingin ko, I think inobserbahan niya ako kung gastadora ba. So, kaya hindi dia agad niya ako binigyan ng credit card. Pero yung nalalaman niya na every time binigyan ako niya ng cash, pag shopping ako doon sa mall sa Bronx, kasi doon may shopping center sa Bronx. So, yun. Isauli ko. Kasi mag-shopping kami ni Bianan, mag-taxi. Yung biyanan ko, mag-shopping kami, and then mag-taxi. So, pag uwi ko, para may kasama si Bianan, kasi si Tami, trabaho, and then ako nasa bahay, bantay kay Bianan. So, yun, kapag sabi namin na mag-grocery kami, hindi ako pinayagan ni Tami na kung anong bibilhin ko, gamitin ko yung credit card ni Bianan, ayaw ni Tami. Kasi nga, iwan ko, ayaw ko din mga loves, kasi ayaw kong may masabi. So, yun, bigyan niya ako ng cash, and then kapag magbabayad ako, separate. So, paminsan magbigay si Tami ng 300, 500, 600, depende. So, ngayon, isauli ko yun, mga maliit lang yung magagamit ko talaga. Isauli ko talaga sa kanya mga loves. Ipakita ko sa kanya yung mga nagastos ko. So, yun talaga yung pinakaano mga loves. Para naman mapagkatiwalaan kayo. And then, well, kung gastador ka talaga, wala kang pakialam sa tiwala, no? Wala kang pakialam kung ano maramdaman ng partner mo. Pero sa akin talaga, ganyan kasi akong tao, no? Isauli ko, no? Nagtrabaho yung asawa ko, wala akong ginagawa, nagbantay lang sa ina niya, no? Isauli ko, and then yun, mga ilang years later, binigyan niya ako, inupinan connection sa credit card niya. Inupinan niya ako ng ganun. And then hanggang ngayon, hindi ako magasto. Hindi ako yung parang dito, gasto doon, gasto dito, wala talaga. Kahit nung sa Pilipinas, sabi niya, you use your credit card. Sabi ko, no. Malaki ang charge. Malaki international charge ng Amex. So, yun. So, withdraw lang ako sa akin. Kasi nakaipon ako ng pag-uwi ko. Inipon ko yun mga loves. Hindi ako nanghingi kay Tami. Sinabi ko sa video, nabigyan mo ako ng pera, ganun, content, yes. Pero, yung tigom ko, nung pumunta ako sa Pilipinas, inipon ko yun. Inipon ko na sa bangko ko. So, kaya wala talaga si Taming na nagsalig pa rin gahapon ko sa iyo. Wala. So, ang nangyari, yun, ipon ko siya, kinukuha ko sa bangko. And then, every time na gagastos ako ng pera, ni-report ko. Kahit sa akin yan, mga loves, ni-report ko sa kanya, I still have something left here, or this is what I got, no? Sabihin ko talaga sa kanya. And then, I think si Tami, gustong-gusto niya yung ganun. So, kaya tiwalang-tiwala na. But every time na meron akong gusto, bibilhin niya. Like sa camera, meron akong bilhin camera, gusto. So, pang ilang beses ko na nagusto, and then kinancel, and then sabi pa ni Tami, if you decide na gustong-gusto mo, kukunin mo, bilhin mo. Pero sabi ko, I have to make sure kasi meron naman kasi akong cellphone, meron akong 2 camera, actually 3, Canon, and then Samsung, and then GoPro. So, sabi ko sarili ko, nagastadora naman ako nito sa camera, and hindi ko ginagamit, puro na lang cellphone. Pero kung afam ninyo mga loves na hindi magbigay ng allowance or hindi mag-offer ng magpadala sa family nung bago pa lang kayo, pagdating dito, kasi iba na istorya kapag andito na kayo, may trabaho na kayo, so meron na kayong pera na pang ipadala ninyo. Kung yung afam mo na hindi magbigay, bahala na si Batman, no? Maghintay na lang makapaghanap ng trabaho. Huwag nating sabihin na, bigyan mo ako na padala sa Pilipinas. Kasi pag ang AFAM hindi mag-offer, huwag na kayong mag-ask, huwag kayong magtanong, or huwag kayong manghingi. Kasi po, turn off. Nakaka-turn off yan sa ibang kano. Yung hindi family-oriented na kano, na AFAM. Hindi family-oriented and hindi marunong mag-isip na Filipino is usually, magpadala ng pera, suporta sa parents, lalo na kapag parents walang trabaho, walang kita, ganon. So, kailangan. Pero pag yung parents mo is okay naman sa Pilipinas at hindi na kailangan padalhan pa, so, maganda yun, di ba? So, yun. So, pabayaan na lang ninyo and then maghanap kayo ng trabaho kung may pera o di padala. Kung may trabaho ka na, may sweldo ka na o di padala.